Good morning, Jonalyn. Good morning po, DJ Chacha. Magandang umaga po. Ngayon po ba nandiyan na kayo sa kantina pinagtatrabahuhan nyo? Um, hindi po ako pumasok, um, DJ Chacha. Eh. Good um, morning po, Sir Ted. Oo, oh, oo. Oh, ano pong, good morning. Oh, oh, good morning again. Ate Jonna, ano po nangyari? Bakit di ka nakapasok ngayon? Ah, uh, hindi ko po kayong niyo, ma'am. Ay, talaga namang nag-live. Opo. Oh, oh, oh. Baby, lagot ka. Nag-liveja leave para o, sa programa. Paikakaya. Opo. O, buti na lang na ipasok namin kayo ngayon o, Ate Jonah. Opo. Sa awa po ng Diyos. Ito muna, sige. Uh, so, uh, Jonalyn, ano ang ating <laughs> aral nung Friday? 1335. Uh, mm. Kung nagmamahalan kayo, malalaman ng lahat ng tao na mga tagasunod sunod ko kayo. Amen. No, oh, so sa simpleng ano uh, paliwanag, anong pagkakaunawa mo dito? Um, ano po, mahal po tayo ng Diyos unconditional. conditional. Mahalin po natin ang ating kapwa kahit pwedeng po tayong sa ating kapwa. So, napakahirap yata. Dahil mahal po tayo ng ating Panginoon. Napakahirap yata ng kautosan na iyon. No, yung uh, mahalin mo yung kapwa mo. <laughs> Oo. Oh, oh. Oh. Well, 'yung may ginagawang mabuti sa iyo, madaling mahalin 'yun. Pero mm. minsan, may mm. mga pagkakataon 'di ba, aminin natin, oh, okay. na meron tayong mga kapwa na mahirap intindihin at mahalin. Pwede din naman din sigurong uh, hindi mo siya minamahal, oo, pero hindi mo rin naririyan siya naman din binabati. <laughs> kasualan uh -oh. ang tawag Na Natanong uh -oh. ko yan dati kay Pastor eh. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Mas okay uh -oh. daw yon, lalo pa kung every time makakadaupang palad mo uh -oh. siya, uh -oh. Uh -oh. Uh -oh. eh Dating parang napapansin mo na parang hindi rin nagiging maganda uh -oh. para sa'yo. May ginawa sa yung hindi maganda, ano, sabi nga nila, eh mahalin mo pa rin. Nako, ang hirap niyan. Alam nyo, mahirap yan. Kasi maaari sabihin mo na, o oh, sige, pinatatawad na kita, pero ayoko na makita pag bumuka mo. <laughs> daming dami nakaka-relate. Uh, Oo, oh, uh -huh. may ganun eh. O, oh, ginawang, ginawang ka na hindi maganda, di ba? Alam mo nang ginawang ka hindi maganda. O, oh, hindi na lang bale. Sige, kakalimutan ko na yan. Pero pwede bang ayoko na kita makita? Eh, hindi na bale. Uh, jo Jonalyn! Po! Oo. Uh, uh, Hello uh, po. Ikaw ay biyuda. Yes po, opo. po. Hmm. So, itong mga anak mo na ito ngayon, il ilan taon na ito? Isang 18 years old po, gagraduate po siya ngayon June 7 ng senior high, tsaka isa pong grade 5 po. Grade, ano, 10, 10, years old po yung isa. Itong dalawang ito sa nag-aaral? Yung isa po sa, ano po siya, private pero wala pong bayad. Mm. Parang nag may, opo, may ba, wala pong bayad sa Marikina. Yung isa po sa Conception Integrated School po, dito po sa Marikina po. Yung 18 mo, yung senior high school, walang bayad? Opo, opo, opo. Kasi mas... po yung eskwelahan daw po nung dati, nagsara raw po kasi parang nalugi. Tapos parang nag-ano po sila ng voucher na ilibri po yung mga estudyante. Kaya Aba, po marami ah, po siyang mga classmates. Yung galing ah, sa ah, gobyerno. Aba ah, voucher system ng DepEd, mm -hmm, kaya mm -hmm. dinataon din. So mabuti naman at wala ka ng gaso sa tuition fee. Opo, opo, opo. Itong, itong 10 anos mo sa public school din. Opo, opo, opo. Okay. At ikaw ka mo, nagbabante sa kantin. Opo, opo. Yun lang ang, yun lang ang tangi mong kabuhayan. Opo, yun lang po, Sir Ted. Sino kasama mo sa bahay niyo? Wala po kami ng punta ng anak. Dalawang, bahay tatlo lang po kami sa bahay. Sorry pala, ayayak po ako. Dalawa po, dalawang anak dalawa po, dalawa po, tsaka ako lang po. Itong bahay ninyo, inupahan nyo lang? Hindi po, sarili po namin. Kaya lang, sa maliit lang po siya, tama lang po may matulugan kami mag-iina. Sarili nyo ito as in sa inyo yung lupa? Opo, bin ang bali binigay na po ng mayor namin to. Ah, kumbaga. Pero ito si yung squ squatter po. Ito ba tumana po? Ito po yung unang binabaha pag kami bagyo po. So, sa tumana kayo nakatira, tapos yung bahay ninyo na yan, ano yan, Ah, uh, ginawang ba ng pabahay yan o papano? Ibinigay lang yung pano, ano, rights sa inyo? Papano? Para, o oh, rights lang po, rights. Hmm. right. So, wala ka na inupahan? Wala na po. Pero meron ka binabayaran kuryente at tubig? Opo, tsaka mga baon po ng mga anak, wala po, po ng lang sa bahay sa akin. Okay, at uh, may mga kapatid ka ba? Um, bali po, sa unang asawa, may, may asawa po yung tatay ko. Sa pangalawang asawa po, ako lang po mag -isa. Si tatay mo ba, ba nandiyan pa? Well, um, buhay pa na magpasawa ng Diyos, pero nandun po siya sa mga kapatid niya sa Quezon City po. 85 years old na po si tatay ko. Mm -hmm. Si tatay mo, anong trabaho dati? hindi ko po kasi sila nakasama kasi broken family po kami. Bali lumaki po ako sa mga tito tita ko po. Hindi hanggang ngayon po hindi ko pa po nakikita yung mama ko. Yung tatay ko po pumupunta-punta po dito sa bahay namin paminsan-minsan po. Yung mama mo ay uh, second wife ng tatay mo? Opo, opo, opo. Pero ba't di mo po, po nakikita si mama mo? Eh, kasi naghiwalay po sila, baby pa lang po ako. As lumaki po ako sa mga tito tsaka tita ko tsaka sa lola ko po. Sila po nagpalaki sa akin. Yung tito tsaka tita mo, kapatid ng tatay mo? Opo, opo, opo. Saan ka lumaki? Sa, sa lugar, mga, sa, ano sa, po, sa po lugar? Eh, da, bali, nung bata po ako sa tatalon kami, tatalon kay City po ba yun? Hindi ko na po matandaan eh. Mm -hmm. Tapos nalipat po, lumipat <clears throat> po kami nung grade 4 po kami sa Quezon City sa may batasan po. Saan ka nakapag-aral? Bali po palipat-lipat nga po kami sa so, dati po nangungupahan lang po kami. Bali na po ako nagtagal sa Marikina since 2003 po nandito na po ako sa Marikina. Ikaw, saan ka nag-aral? Ako po sa Commonwealth High School po. Ano natapos mo? Um, high school graduate po. Yung mister mo, uh, nung na nabubuhay pa, uh, saan siya nang, ano, sa, papaano kayo nagkakilala? ang um, dito, dito po siya, taga Marikina po. Dati po nakikitira po ako sa, sa mga kapasa, kuya ko. Tapos po, siya po taga rito. Bali, nakita po kami sa Marikina po. Kasal ba kayo? Opo. Ilan taon siya nung mamatay? 37 years old po. Ah, matagal ka ng byuda? Ma one year na po mahigit. Ah. Noong January, 20, January 2003 po siya, 2023 po siya namatay, 31. January 31, 2023 po siya namatay. Ilan taon na siya nung namatay? 37 years old pa lang po. 37. Opo. Uh, so halos kaydad mo siya. Opo, opo. Matanda lang po ako ng 2 years sa kanya po. Uh, mawalang galang lang opo. ha, matanong ko. Anong sor anong cause of death, na mister mo? Um, ah, hindi ko um, ano po sa puso po eh. Bali po mm -hmm. namatay po siya sa mismong oras na nagtatrabaho siya sa mismong trabaho po niya. Bali po yung um, mm -hmm. Okay lang po kung makawento ko. Mm -hmm. Um, yung amo po niya by 15 years po siya sa amo niya. Wala po siya kahit anong benefits. Anong trabaho na mister mo? Construction worker po. Hmm. Sige. Itong mga anak mo, mga babae ba ito? Isa pong lalaki, isa pong babae. Yung panganay okay. ang lalaki? Opo, opo. O, ano daw ang gustong kunin kurso? ang Mabigat po yung gusto niyang kunin kurso kaya sabi, gusto niya po sana talaga gusto niya po mag-seaman. Sabi ko, anak, hindi ko kakayanin yun kasi alam ko medyo may kamahalan yun, sabi niya. sige ma, sabi niya, gusto ko mag kahit Gusto niya po maging alagad ng batas po. Gusto niya po maging polis. Uh, gusto niya mag-seaman sana? Opo, opo, sir Ted. Mm, okay, sige. So, uh, gusto niya maging seaman. Sige, seaman ba o alagad po ng batas? Po? Yung pangalawa, okay, oh. yun po. Opo. Okay, sige. So, uh, ano ang track niya ngayon sa high school? Anong kinuha niya ba? Yums po, yums po daw. Uh, ano po ulit? Sorry po. Yums. Yums daw po. Hindi ko po kasi alam kung ano ibig sabihin basta pagtatanong po sa Yums daw po eh. Ah, Yums. Ay -yums. Sige, i-check ah. po natin yan. Apo. Sige, so chat-chat please. Eto na po. Ate, um, ngayong araw na ito, for sure kung uh, lagi po kayo nanonood at nakikinig, ang sure po na matatanggap nyo galing sa ating Happy Anonymous, si Happy One One at Happy OG ay 2,000 piso. Pero gaya ng lagi sinasabi ni Manong Ted, hindi po tayo natatapos dito. Aabangan po namin Apo. yun pong mga pruweba dito po sa kwento ninyo ngayong araw. Pero pagkatapos po nun, ipapadala namin agad itong 2,000 piso. Ate John, nalina? Saan balag, sa balag kami? yung P2,000, uh, Jonna? Um, kasi po, sir, mag-graduate siya po, nako yung sapatos niya po, plastic lang, sira na po yung sapatos niya. Gusto ko po siya i ng sapatos sa pang-graduation at magagamit niya po sana. Pumapag-aaral siya ngayon yung college hmm. niya. Past hmm. Magbibigay po ako ng kahit pa ang tatay ko, pambili po niya ng gamot. Okay, sige, sige. So, itong uh, anak mo, lalaking ito, ang uh, grad -grad graduating, June 6 ang graduation? June 7 po. June 7. Okay, sige. Oh, Ganito, um, sabi nga ni Chacha, ano, uh, papadala namin yung 2,000 so meron ko ng pambili na sapatos at sabi mo yung, Salamat. yung sobra, bibigay mo kay tatay mo. Opo, oh, kung may bibili po ng bigas, pahati-hatiin ko oh, po. Oh. Si, tate, si, si, tatay, si, si tatay mo ka mo, hindi kayo nagkikita, di ba? Hindi, si mama ko, yung mama ko po. Ah, yung mama mo. Okay. Yung tatay ko po nagpupunta po dito minsan po. Okay, sige, sige. Ganito. dito. Okay. So, um, nakikinig ka sa amin sa radyo? Uh, opo, oh dun sa trabaho po. Kasi dun po, so, si mga po ako na lagi po nakikinig yung amo ko sa inyo po. Um, sa saan, saan ang kantin na ito? Diyan, malapit lang din po sa tatawid lang. Um, the Bari sa may taasan po kasi sa tumama po kami. Bari sa conception po siya. Um, anong, anong klaseng kantin ito? Ano lang po, simpleng kanti, turo-turo lang po. Pangkaraniwang kanti po yung sa mga nakita po sa kalsada po. Okay, sige. So, Jonathan, ganito ha. Hintayin namin yung mga picture ng bata, nitong anak mo lalo ng graduating. At cakatay uh, tsaka tayo magtutuos po ulit. Okay? Oh, sige po. Okay oh, sige. po. Oh, salamat na marami sa tiwala mo sa aming programa. Okay? Opo, oh, salamat po sir. Malaking bagay na po sa akin na makausap po kayo. Mm, ma malaking bagay Opo. sa amin na marinig ang kwentong buhay mo, Jonalyn. Okay? Opo, oh, okay? salamat po. Oh, salamat o, salamat din na marami sa iyo. Po. Thank you. Si Jonalyn Asusano ng Tumana sa Marikina City. Ted Pailon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.